Sanji. So, ano ngayon? Magto-12 midnight na, ano. So, wala akong magawa ngayon. So, minabuti ko magpakain muna tayo ng mga gagamba. So, ito. And yung nandito, yung mga sting dyan. So, gagambang X to. Ito, normal na gagamba. Ito naman is yung Japan, no? Japan sling. So, plan ko ngayon sa gagambang Japan. So, baka ilabas ko na sila. Kasi last time nung ginawa ko, hinantay ko sila bago makalabas. So, umunti sila ng umunti. Tapos medyo may malalaki na sa loob, no? So, ayoko mangyari na magkainan muna sila. So, bago natin sila mailabas. So, mamaya baka pakita ko na sa inyo, no? Bulat-latin na natin sila mamaya. So, pakita natin. And then, nandyan yung malalaki natin gagamba. So, nandyan. Gagawin ko lang muna. Kasi tiniray kong batuhan ng hipon yung gagambang X, no? After siguro 4 days na sila nakawala. So, pakita ko lang muna. Grabe pala, no? Talagang parang binalot nila agad. Tapos ang bilis lumiit. Ang laki nung nilagay ko siya. So, hindi ko lang nakuha ng actual na video, no? Pero, ito pakita ko sa inyo kung ano pa yung ginagawa ng mga gagamba. So, baka mamaya magbabato pa ulit ako. So, ito lang, umbaga sa, ano, unting hint lang to. So, paano nyo sila mapapalaki ng mabilis. Bago natin sila i-transfer sa mga ganito kaliliit, no? So, try lang natin, pakita ko sa inyo, no? So, sana ma-enjoy nyo to. And magkaroon kayo ng idea kung gusto nyo lang naman, wala kayong pinagkakaabalahan. Kasi pandemic ngayon, gusto nyo may mga kakaiba kayong alaga and how to do it. So, hindi naman sa, ito yung tamang way, no? Pero, this is how I do it. So, if gusto nyo gayahin din, so, ito yung ginagawa ko, no? So, yan. So, yan yung mga, ano to, gagambang X, no? So, yan sila. Yan, no? Talagang inasawa na nila yung hipon, no? Yan, no? Dinikitan na nila. Tapos yung mga nasa paligid niyan, yan. So, parang mga busog na. Kumuta na sila, no? So, mga bundatins na sila. Pero itong iba dito, yan, no? Mga bundat na yung mga nandun, no? Sa mga gilid-gilid, no? So, yan sila. So, yun ito po, no? Ano pa dyan. Medyo malabo na pala. So, hindi na makuha, no? Sinong nanay nito? Anong breed to? Tigil ba? O dilawin o ano? Pero ito yung mga normal na gagamba. Mukha silang salmon. Kasi dilaw yung salmon. Ganito din yung tsura. Pero makikita nyo kung anong pinagkaiba nung gagambang Japan sa yung normal na gagamba. Sa yung gagambang X, no? After nito, papakita ko na sa inyo yung gagambang Japan. So, yun na yung mga gagambang Japan. Oh. So, sana marami pa yung nabuhay, no? So, bubuksan na natin kasi ayokong pagbukas natin nito is magkakainan na sila, no? Yung piniprevent natin, yung maubos na sila. Dahil inaantay natin ang inaantay. So, mamaya magkainan na sila. So, ang akin tutulungan na natin sila, no? Palabasin na natin sila kasi may mga hipon tayo. So, tingnan nyo yung mga gagambang Japan. Nandyan na sila. So, iba't ibang klase ng gagambang Japan, no? Yun ang makikita nyo. So, iba't ibang klase ng gagambang Japan yan. Marami din nagbalat, oh. Dami ang nagbalat sa loob. So, yun may matataba na dun, oh, sa dulo. Yun yung sinasabi ko. Marami nang nagkakainan dyan. So, hanggang mas maaga, pag-iwa-hiwalayin na natin. At least, di ba? Alam natin yung
Kasi papakainin na natin sila para ma-prevent yung kainan system, no? Wow. Wala, yun yung matataba. Labas matataba. Grabe yung mga gagambang Japan, no? Yun, yung mga lalaki siguro to, mga payat na to. Wala, balik sa loob, mga matataba. So marami na yung nagkainan dito, no? Marami na rin yung nag-molt. So mga butitoy na to, mga matataba na sila, no? Kasi magpapakain na tayo. And oops. Dahan-dahan lang. Grabe, napakadami, no? So makikita natin yung iba't ibang kulay ng gagambang Japan, no? Grabe. Napakadami nila. So makikita niya iba't ibang markings ng gagambang Japan. Napakadami. So lalagay na natin sila doon. So lagay natin sila doon sa may puti doon. Ito yung mga gagambang Japan, no? Kasi pakainin na natin sila. Kasi may malalaki na talaga, oh. So ibig sabihin kinakain na rin nila yung maliliit, no? Talagang kailangan natin silang lipat. So yun, lipat muna natin sila.